si Hakim. Naalalayan ko siya ngayon. Tatanggalin namin yung dryer. Dryer? Dryer? This one. Not now. Not more. Never. Ayun, natanggal na namin. Mungkin ada oil lah. May block eh. Black oil. Yan, natanggal. Kasi nagmo-moisten doon yung sa high side area. Okay. Nasa welding from there. There you go there. Up. Tanggal na namin. Ayan guys, ito yung ano namin ginamit na pang hinang doon. Ito yung gas, ito yung hangin. Yan siya. Ito yung pang flashing. Yung blue yung pang flashing namin. Dito kami sa HVAC area. HVAC. Sa HVAC. Alalay tayo, alalay. Nalagay kami ng extension. Nilalagay siya ng extension para malagyan ng hose yan, para ipa-flashing. Iyan, tapos na. Lalagyan ng ano pang flashing. Lagay dito yung hose. Kasi ang problema nito, dito ang lumalamig eh. Itong high side ang lumalamig. Ito may filter to dito. Tapos paglabas malamig dito. Yung high side niya. Yan, tinanggal na yung filter dryer niya, makabarado. Tapos ang problema din nito, bukod doon, ang problema niya bukod doon ang problema nito, ganyan, nagmo-moist yung high side niya. Patay sindi naman tong compressor. Few inches later. 141 DJ para lalabas yung yung dumi yung langis. Coming kala. This might be wajid pressure. Only flushing time coming. Flashing time. Yes. Mas oil EG Not oil, that one only liquid. Maybe oil also coming. I think no more oil, no more chance. Slowly open, huh? Not too much. Wajid oil. No, that one only. That's liquid. You open the
dandahan lang. Sura, because my hand inside. Sura, mabi. Soya. Ha? Nani, bros? Ganit. Unti lang, Brad. Yalla, soya wapan. Alla, wapan, no problem. Sige, Brad. Dandahan. Soya wapan. Hindi flashing kami. Kalas, not too much, Little more. Sige, Brad. Dandahan, Brad. Not too much. I-open pa konti, Brad. Sige. Sige pa, Brad. Konti pa. Sige pa. Sige pa, Brad. Little more, Sige pa, Brad. Sige. Few inches later. Okay, open. Sige, Brad. Dandahan, Brad. Hinas, ha? After. Alin high side, ha? Little more open. Sige, Brad. Dandahan, Brad. Alis na. Nagpa-flashing siya. Sige, Brad. Lakasan, Brad. Oh, Brad. Sige, close, Brad. Close. Wajid chemical. अच्छा रहा Babalikin dyan. Babalik, nilalagay itong filter dryer. Kakabit na siya lahat. Si Hakim Boy. Ito kami sa mainit na syudad. Yan, mag-alas 11 na. Pinayatak. Tapos na kami mag-flashing. Nakabit na lang yan. Dryer last. Dryer. Ito yung papunta sa evaporator. Ganyan ang forma niyan. Forma niya. Galing sa high side papunta sa evaporator. One hour later. Yan, nakabit na yun doon sa ano. Sa daer. Kasi high pressure, ha.
because this one no more valve, only direct. Make a valve after. 1 hour later. Ayan, nag-test kami na may ano siya, may butas na leak, may leak dyan sa high side area. Tapos mayroon din doon sa ano, nakalimutan magar. Ayun, okay na dito yung leak test na tapala na. Hindi ito lang nakalimutan dito banda. Banda sa may leak dyan. Ito yung mahirap sa ano, sa aircon technician sa Saudi Arabia. Yung mga ganito. Yan, kasagsagan ng kainitan. Alas 2 ng madalamang hapon ngayon. Few inches later. Hindi na yung forma namin dito. Mainit kasi. Sagsagan ng kainitan sa alas 3 ng hapon ngayon. Yan si Brad. Nagbabacuum na lang kami. Kasi tapos na lahat na. Antayin namin mga 25 to 30 minutes. Vacuum na yan. Ito lalabas yan. Lalabas yung hangin. Walang hangin sa loob. Okay, balikan na lang namin yan pagkatapos lang after 25 to 30 minutes. 20 minutes later. Ayun, tapos na sa high side ng area. Ayun, tapos na pagkarga ng mga about 10 minutes ha. As a Then after that one, this one must be working or running time going in. Now no more chance because nagkarga na konti sa low side. Kaso kailangan na paanda rin para mag-suck siya. Sige Brad. Standard. Yan, naka-pull open ha. Yan, naka-direct yan dun sa ano. Few inches later. Ayun, naka-andar na siya. Ito, naka-pull yan. Ito, nakabukas siya, dandahan. Nakabukas yan, pero hindi yung pull nakabukas. Parang ano lang siya. Yung katamtaman lang. Yung ano niya, yung pirahin niya. 18.9 now. Habang umandar siya, habang umandar yung makina, nagkakarga siya.